I-push lang ng i-push, guys. Hanggang lumabas yung bata. Ay, charot. Nang maramdaman na nating matatanggal siya. So, mabibigay mo po yung buong puwersa mo dito. Ipapakita ko po sa inyo kung paano kumuha ng labong. Siyempre, ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin ang labong at kung ano-anong pwedeng putahe na gamit ay ang labong. So, tara na guys! So, ayan po yung aking pamangkin na bungangera. Ayan. So, ako po ay nakatira sa gubat. Hoy! Ano ba kukuhanin? Labong o duhat? Ipupush po natin ng papasok. Yan! Ipush mo yan, te! Ipush mo yan, te! So, i-push mo lang, i-push! Ipagasan mo lang. Ganon? So, pagka-push na natin, alam, daming lang. Pagka-push natin, guys, pag nalanggalan na natin na nasa gitna siya, i-twist natin siya. Yan, yan. Oh my God. Siyempre, doon tayo ulit sa kabila. Yan, push mo yan, push mo yan. Ayan, i-twist ulit natin siya. Then, i-try po natin na. Hindi pa. Di pa pwede. Baka kapuputol. I-push natin ng i-push, guys. Hanggang lumabas yung bata. Nang maramdaman na natin matatanggal siya. So, ayan, mukhang pwede na siya. Oh my God, sana hindi siya maputol. Oh! Oh my God! Oh my God! Guys, ang hirap po talaga, promise. So, mabibigay mo po yung buong puwersa mo dito. Alay! Kuhanin mo na yung labong! So, ayan po guys, yung aking nanay. So, ayan, oy, galing. Sana, oy. Ay, kailangan ganun. So, ayun, galing. Maga, apir! Yan. Guys, pagkakuha po natin, syempre, babalatan na natin siya. So, ganyan, dahil malambot naman siya. Ganito po. Hanggang matanggal na yung hanggang sa pinakamaliit. Guys, pag ganito na siya, natanggalin po natin siya ng dahan-dahan. Yung ito. Tatanggalin natin yung pinaka-balat lang na. Ayan. So guys, umuulan na po. So, umuulan na po. Ako'y nauulanan na dito. Bagong dito pa naman ako. Pawis na. As you can see guys, sobrang pawis ko dahil sobrang init doon at saka ang hirap kumuha ng labong. I'm so sweat, pero still mabango pa rin ang aking likey-likey. And of course, dry siya dahil sa UA Derm. And of course, paubos na siya at hindi po mawawalan ng extra. So, thank you sa UA Derm. Guys, pwede na natin siyang hiwain. So, ayan, kukunin natin. So, ayan. Ang uunahin natin guys is ito. Hiwain po natin ng sobrang nipis. So, ayan. So, pag natanggal na po natin dito sa ibabaw, matamis lang guys. So, nilalamig ko yun. Ayan, meron pang konting dito. So, ayan, tatatanggal na po natin ng ganito. So, syempre, gaanan na po natin yung pagtatad, yung ganito. Syempre, mag-ingat kasi madalas yan. So, dito muna. Pag naganyan na po siya, ganito natin. Ganyan. Yan. Hanggang sa, maubos na po natin. Diba? So, ayan guys. So, ayan guys. Tapos na po natin tatarin ng labong. So, ang next po na process niya is ilalaga na po natin siya. So, guys. So, ayan guys. Dito sa probinsya, sa kahoy po kami nagluluto. So, ayan. Ilalaga po natin ng at least 30 minutes. Ayan. So, ayan guys. Pagkatapos pong pakuluan, kailangan pong bandian ng malamig na tubig. At saka po natin pigain para mawala po yung pait.
isa sa luto po ng labong guys is dinengdeng. So ayan, may kahalo po siyang saluyot. Ayan. Guys, nakaprepare na po ang ingredients ng labong na i-adobo ko. So ayan, i-adobo ko po muna siya before namin ibabalot sa lumpia wrapper. So ayan guys, syempre papakuluan mo muna yung bago na isasap ko. Guys, pagkagisa po ng labong, lalagyan na po ng toyo. Guys, ayan na po yung na-adobong labong. Naka-ready na po siyang ibabalot sa lumpia wrapper.